Today we will be making smart aleck inspired bread. Bread daw. Sa bread muna. Ay, sa bread. Bread daw. Tumahilo. Ano ba to? Yan dito! Tablespoon! Ano dito? Ito tablespoon eh. Ito nga tablespoon. Dito mo! Uy, kung sila mo yung tayo. Para ano? Yan. Ako na kumasa. Hindi, hindi mo nabibigyan eh. Hindi pa lang kasi tas nasa ilalim eh. Ayan sa gilid oh. Gawa na ng ano. Mixing bowl. Aba, hindi ko alam. Kayo nga. Yan siya! Yan siya! Ayan. Dito ko po. Yan na naman. Bigyan ka ano. Pagpili daw. Pagpili. Dalawang itlog lang ba, Ben? Alat. Maalat? Baka ko lang sa flour ganun. Ay! Mali! Dapat na nasa tubig. Ano ba naman? Sorry! Okay lang yan. Ay, ko na yung sa babae, no? Pwede, ano? Aray mo tayo lang. Film yan. Huwag nyo na ipakita na ginagawa niyo. Halo. Yung pan. Pen ba? Ako nga magaganyan. Gusto ko yan. May anger issues ka. Ang dami ng flow. Sabi ko sa'yo, ang dami niya. Baka mo nga. Ay, sino nagbubukas ng ano? Ano nilagay mo dyan? Lambot. Hala, parang siyang duna. Duna? Duna. Oh, saan pa ba to? Hindi na. Wait lang. Hi guys! Hi guys! So this is the final product that we made. Naka-play pala to, hindi ko alam. Sorry. Etong isa, play yan.
Aray, sorry. Ay, naka-play na ba? Oo, kanina pa yung naka-play. 2, 3, go! Hi! Ayo. Di ba? May Lubog mo, B. Uy, nakikinig sa TNE. Siyempre. Lubog mo. Yung laging titigil mo na ba? Tikman mo niya. Bali, hindi ko titikman. Sabi mo talaga. Hey, 5 minutes ako lagay din. Wait nga. Tara, sabay. Sabihin mo pa rin. Okay. Wait, scattered mo naman. Ni-English ka. Naiintindihan ko naman yun. Alam mo hindi. Ay, grabe. Tama. Uy, ganyan yung mga pangatapusang ko.